Do you want to know? Dun sa learning task number 3 on page 9, so that is problem type. So, bahala na kayo magsagot dun, ha? 1 to 4 lang naman yon. Okay, now, let's move on to another lesson. Actually, bali tatlo pala tong lesson, ano? So, hatiin natin yung lesson number 2. Kasi the original title of that lesson is Comparison and Arrangement of Decimal Numbers. So, hatiin natin siya sa dalawa. Comparison of decimal numbers, yun muna, para di kayo malito, no? And the next one, dun sa kahulihan nating lesson, Arrangement of Decimal Numbers. Okay, so sa comparison, meron tayong tatlong symbols na ginagamit. Iko-compare nga natin which one is smaller, which one is bigger, or are they equal to each other. So, yun ang ating comparison. Okay, so pag nakita mo ito, okay, this one is called greater than. Okay, kung saan pinakamadali, pinaka-kindergarten na explanation dito, kung saan nakanganga yung bibig, or yung crocodile's mouth, ang tawag pa nga sa kinder, kung saan nakanganga yung bibig, yun yung malaking number. Yun yung mas malaking value. Ano? So, yun lang ang logic nun. And then this one is less than. Pag nakita nyo ay nakatalikod, less than. Pag nakaharap, greater than. Pag nakatalikod yung bibig, less than. And then this one is equal. Equal to. Or equals. Pwede rin siyang as equals or equal to. So these are the symbols that we use for comparison of decimal numbers. Actually, not only decimal numbers, but all of the numbers. Okay, let's give an example. So, tandaan niyang tatlong yan. Example natin sa learning task number. Sige, mamaya tayo mag-learning task. Isa mo na example. Say, for example. And then, okay. So, we have here 4 and 579 thousands compared to 4 and 597 thousands. Okay, in comparing decimal numbers, syempre, unahin mo yun nasa left side. Tingnan mo. Ay, parehong 4. O, kasunod, pag magkatulad, move on to another digit. Ay, parehong 5. Move on to another one. 7 and then 9. Yan, magkaiba na ng digit. 7 and 9, which one is bigger? 9. So, dun mo ihaharap yung bibig mo. Kay 9. So, this one, pag ipapabasa ko sa inyo in our real class or physical class, this is 4 and 579 is less than 500. Ulitin natin ha. Nalimutan natin lagay yung place value. 4 and 579 thousandths is less than 4 and 597 thousandths. Ito ang ating sagot. Ganun lang ang pagko-compare. You just have to look at it digit by digit. Pag magkatulad, kasunod. Kasunod ulit. Okay? Until you get to compare which one is bigger, which one is smaller. Another example. Okay. So we have here 560 thousandths compared to 56 hundredths. Okay. Paano yan? Ma'am, parehong 0 ang nasa unahan. Kasunod, pareho pong 5. O kasunod na number, parehong 6. Kasunod, ay ma'am, ito'y 0, ito'y wala. Ano pong mas malaki dun? 0 and no number. Siyempre, walang mas malaki. They are equal with each other. O, ganon. Pag 0 ha, pag 0 yung katapat ng wala, kasi pwede natin isulat ito as 56 hundredths din. Di ba sabi ko pwede natin i-cancel yung 0 after the decimal point. Pag nasa likod, bawal tayo sa harapang mag-cancel, bawal din sa gitna. Pero pag nasa likod, pwede. So, pag tinanggal mo siya as this one, pareho na. So, this one is read as 56 or 560 thousandths is equal to 56 hundredths. Ganon. Still on the comparison of decimals, so we're going to answer learning task number 1 on page 11.
number 1. O, nakita nyo na. So, we have here the given 1 and 396 thousandths compared to 95 hundredths. So, obviously, kita nyo na agad kung sino yung mas malaki. Ano? Since 1, tapos 0, yung nasa unahan. O, dito ka na kay 1. Doon mo ihaharap ang bibig. So, the answer is greater than. Ano? So, for numbers 2 to 10, kayo na po ang bahala. Okay, one more thing. Halimbawa, gawin natin yung given kanina. Halimbawa, ganito yung given sa inyo. Bigyan natin ng lahat ng possibilities. Okay, so halimbawa, 561 thousandths blank or compared to 56 hundredths. Okay, di ba sabi natin kanina, dun sa may 0, o, ayan. Pareho, move on to another number, yung kasunod. Pareho. Move on to another number. Ay, ma'am, ito yung 1. Ito yung wala. Pag wala itong number, ibig sabihin 0 yun, ha? So, pag wala, 1 and then 0, pwede dito ka kay 1. Ano? So, that is how you do it. Pag lang may na-encounter kayong ganitong given. Okay, so we're done with learning task number 1. Let's move on to our last lesson. Ano, that is arrangement of decimals. Ito yung medyo nakakalito. So, you have to devise ways on how to do it. So, tuturuan ko kayo ng mas madali. Okay, i-arrange lang natin. Say, for example, meron kasi ang dalawang order, ascending. Sa learning task number 2, ascending order tayo. Okay, when we talk about ascending order, okay, so when we say ascending order, it is in the increasing order. Ibig sabihin, pataas, maliit, papalaki. So, that is least to greatest. Smallest, other words for that, smallest to biggest or largest. Ano? Okay, kasi sa learning task number 2 ninyo, ascending order ang gagawin nyo. Ano? Okay, ascending order, least to greatest, smallest to biggest. O kaya sa madaling salita, papalaki. Mula sa maliit patungo sa mula sa pinakamaliit patungo sa pinakamalaki. So, let's have an example of that. Say, for example, itong inyong given. Okay. So, halimbawa, meron tayong 4 given. 4 tenths, 6 tenths, 45 hundredths, and 16 hundredths. So, horizontal yan, pahiga. So, ang isang technique para mas madali kayong makapag-arrange ng decimals, isulat nyo siya in vertical form or patayo. Ano, magkakatapat ang decimal point. Katulad nito. Since may 4 tayong given, 4 na decimal point. Yan, isusulat nyo siya. Magkakatapat, ha? Then, nasulat na natin si 4 tenths, 6 tenths naman. Yan ang pinakamadaling technique para di kayo malito sa pag-arrange ng decimal. Tapos si 45. And then si 16. Okay. Pahiin na natin to naka-horizontal na numbers. Para di kayo malito. Okay. So, naayos nyo na siya in vertical form or patayo. So, ngayon, i-compare nyo na siya. O, lahat ay 0. O, di kasunod na number. 4, 6, 4, and 1. Tandaan nyo, ascending order tayo. Maliit, pinakamaliit ang uunahin natin. So, ang pinakamaliit dun sa 4 ay 1. So, isulat nyo na agad siya. As this one. Ayan. O, cancel na tong si 16 hundredths. Kasunod. Ito pa rin uli, number. 4, 6, 4. Ang pinakamaliit dyan ay 4. Eh, 2, ma'am. Okay. So, ano nangyari? Ito 4 at 4. Kasunod na number. Eh, ma'am, ito ay wala. Ito ay may 5. Sana mas maliit. Di yung wala. So, ito na ang kasunod mong isusulat. Cancel na yan. Kasunod, 2 na lang. Okay. 6 and 4. Siyempre, automatically, mas maliit si 4.
So, isusulat mo na ito. Ayan. Cancel na. So, natira na, that is the largest. Okay. And then, this is the answer. No. Example pa lang to. So, another example. Di ba kanina, in-arrange natin into vertical order. Ganon din ang gagawin natin dito. So, we have 4 gawin natin 5. Kasi dito sa sample nyo, umabot ng, yung iba may 5. Sige. Gawin natin 5. 5 digits. Okay. So, yan. 5 examples natin. Since 5 yung ating given, 5 decimal point ang iguguhit nyo. 5 tuldok. Okay. So, unahin natin. Sulat nyo siya as is. Yung magkakasunod dun sa given. Tapat-tapat ha. Dito kasi sa arrangement at sa comparing, dapat magkakatapat. Para mas tama ang magiging yung sagot. Pansin nyo, iba-iba siya ng place value. So, pwede yung kaninang technique na tinuro ko sa inyo after arranging it in a vertical form, pwede nyo lang isulat ang sagot. Para doon naman sa mga nalilito pa. Kasi magkakaiba to ng place value. Merong hanggang thousands, merong tens lang. So, pwede tayong magdagdag ng 0 sa dulo para di kayo malito sa kanyang place value. Since hanggang thousands, dagdag ng 2 0. Ito, isa lang. Isa. Ito, thousands na, so no need. O, ayan. Ito yung isang technique na pagpaparehuhin nyo yung place value niya. So, pwede nyo gamitin yung una kong tinuro, pwede rin ito. Just the same. Kahit may 0 yung sagot nyo, okay lang. Kahit dinagdagan nyo. Okay. Comparing na tayo. So, pare-parehong 2. Kasunod, 40401. Tayo ay least to greatest sa pinakamaliit. Ascending order tayo eh. So, 0. Dalawa yung may 0. Kasunod ulit. 4 and then 0. Anong mas malaki? Siyempre si 4. Ang mas maliit ay si 0. So, uunahin natin to. 2, 0, 0, 4. Ayan. Cancelled out na siya. Kasunod. Sulat mo na yung pinamilian mong natirang kasunod. Kasi 0 din naman ang kanyang tanggal. Okay, next one. Ulit. 2. And then dito 4, 4, 1. Obviously, mas maliit ito. Si 1. 2.140. Yan. Cancelled out na. Dalawang lang pamimilian. Okay, parehong 4, 0, and 6. Mas maliit si 0. So, ito ang susulat mong kasunod. 4, 0, 0. Cancelled. And then yung natira, that is the largest. Ayan. This is the answer. Doon sa answer sheet nyo kasi pahaba yung ating lalagyan dyan. Kaya, horizontal nyo nang isagot. Pag kayo na may gumamit ng scratch, nag-scratch kayo. So, isulat nyo siya as vertical. Then, pag sasagot nyo, sa answer sheet, ganito na lang, pahiga. So, that is the end for arrangement of decimals. Yung learning task number 2, magsagot tayo ng isa. And then, yung number 3, kasi siya ay problem, that 2 items lang. Bahala na kayo sa learning task number 3, ha. Sagutan natin yung learning task number 2. Arrangement. Learning task. Okay, let's continue with learning task number 2, still on page 11. Number 1. Ito yung number 1, ha. The givens are 1 and 7/10, 9/10, 1 and 7/100, 1 and 9/10, 7/10. Okay, so ganyan, 5. So, 5 decimal natin, isulat nyo. 5 ding tuldok. You can use the notebook that I gave you last Christmas para sa ating scratch, Okay, so 5, sulat mo uli. 7, 0, 9, 1, 0, 7, 1, 9, 0, 7. Okay, so nasulat mo na siya. Pahiin na natin yung given. Let's compare.
Ang sabi dito sa inyong learning task number 2 ay ascending order, katulad ng ginawa natin kanina, mula sa maliit papataas. No, okay. So 1.7, ayan. Compare. Lahat ay may 1. Ang hinahanap natin pinakamaliit muna, ha. So ito ang ating target. Kasi 1 yung tatlo, may dalawang 0. 0, kasunod na number, 9 at 7. So, mas maliit si 7. So, cancel na to. Sulat nyo siya. And then, kasunod. Siyempre, dalawa yung pinagpilian mo. Automatically, pag napili mo na isa, isusulat mo na yung kasunod. Cancel. Sunod. O, dito naman tayo sa parehong 1. Ang kasunod na number, 7, 0, 9. So, mas maliit ang 0. Kaya, isusulat mo siya like this. Cancel na yan. O, dalawa na lang. Ito natin ilagay sa baba. 1, 7, 9. Siyempre, mas maliit si 7 kaysa kay 9. So, ito isusulat mo. And then, lastly, ang natira ay si 1 and 9/10. So, this is the answer for number 1. Ito. Medyo hindi ko na isulat ng dire-diretso kasi kulang sa space. But this is your answer for number 1. Ito yung number 1. So numbers 2 to 10, kayo na ang bahalang magsagot.